Narito ang isang larong pinamagatang hapunan, gawa ng isang Pinoy developer. Dito, isa kang simpleng balot vendor, isang estudyante na ang tanging hangad ay kumita at makaraos sa araw-araw. Pero isang gabi, may maririnig kang hindi mo dapat narinig. Isang katotohanang mas malapit pa sa realidad kaysa sa inaakala mo. Ako nga pala si Quarentito. Welcome sa aking channel na kung saan ang mga horror games ay hindi lang nilalaro, kundi ikinukwento. Pero bago ang lahat, paki-like, share, and subscribe. Salamat po. Simulan na natin. Nagsimula ang lahat sa isang maliit at tahimik na tahanan. Nandito ang iyong kapatid, mahimbing na natutulog, habang ang boses ng iyong nanay ay marahang tumatawag sa iyo para maghapunan. Pagdating mo sa kusina, nandun siya, naghihintay. Simple lang ang inyong hapunan, tuyo. Isang karaniwang pagkain sa hapag ng maraming Pilipino na kadalasang sumasalamin sa hirap ng buhay. Habang nagkukwentuhan kayo tungkol sa eskwela, biglang naputol ang inyong usapan dahil sa balitang umalingaw-ngaw sa radyo. May mga kaso raw na tinatawag na pay to kill, kung saan may mga taong kayang magbayad upang magpapatay ng iba. Ito ay nakakatakot na katotohanan. Dalawa na raw ang biktima sa mismong barangay ninyo sa Sakdudol. Ilang sandali pa, dumating ang iyong ama. May dalang ulam na bihirang madala sa inyong lamesa. Doon mo mas naintindihan ang realidad. Isa siyang tricycle driver at tulad ng marami, isang kahig, isang tuka. Pagkatapos ng hapunan, inutusan ka ng iyong ina na isara ang bahay, patayin ang ilaw at maghanda. Dahil sa hating gabi, lalabas ka para magbenta ng balot at chicharon para may pangbaon ka sa eskwela. Habang palabas ka ng bahay, may narinig kang kaluskos sa bintana. Pagtingin mo, si Ashley, ang kapitbahay at kaibigan mo. Nagbiro siya pero may babala. Mag-ingat ka raw dahil parami ng parami ang kaso ng patayan sa lugar ninyo. Naglakad ka papunta sa pwesto mo. Tahimik ang gabi, pero may kakaiba kang napansin. Isang kubo sa gilid ng daan na tila may lihim na itinatago sa ilalim. Hindi mo ito pinansin at nagpatuloy ka sa pagtitinda. May ilang mamimili na lumapit sa iyo. Habang nag-uusap kayo, nalaman mong may isa pang vendor dati sa lugar na iyon. Pero bigla na lang nawala. Sabi nila, baka dahil wala itong permit. Doon mo naisip, kailangan mong kumuha ng business permit para makaiwas sa gulo. Pero bago ka umalis, may isang matandang babae na nagbigay sa iyo ng babala. Umalis ka na raw habang maaga pa. Naubos na yung paborito niyang kainin, pero binigyan mo na lang siya ng libreng balot para makauwi ka na. Natapos ang gabi at ubos na ang paninda mo. Pero pagdating mo sa gate, nakalak ito. Napilitang kang maghanap ng susi at natagpuan mo ito malapit sa kubo. Pero bago ka makaalis, hinarap ka ni Mang Berto. Galit dahil pumasok ka raw sa lugar niya nang walang paalam. Sa huli,
Pinagbuksan ka rin niya at nakauwi ka ng ligtas. Kinabukasan, pinapunta ka ng iyong ina sa barangay para kumuha ng permit. Gabi na, pero nagmadali ka. Pagdating mo doon, agad kang hinarap ng kapitan. Maayos siyang kausap, pero may kakaibang bigat sa kanyang mga salita. Nagbabala siya tungkol sa mga patayan at sinabi pa, may ilang vendor na rin daw ang nadamay. Inutusan kanyang tumulong magbuhat ng mga kahon at bilang kapalit, binigyan kanya ng 500 pesos na gusto pakunin ng isang trabahador. Habang paalis ka, nakita mo si Ashley. May sinabi siya, may mahalagang pagpupulong daw sa susunod na gabi. Isang gabing hindi mo makakalimutan. Kinagabihan, muling umalingaw-ngaw ang balita. 10 na ang patay. Takot ang bumalot sa iyong pamilya. Nagdesisyon ang mga magulang mo na lumipat na. Pero kahit delikado, pinagtinda ka pa rin dahil kailangan ninyo ng pera. Pagdating mo sa pwesto mo, biglang may narinig kang putok ng baril at sa isang iglap, may humahabol na sayo. May hawak na kutsilyo. Sa takot, tumakbo ka hanggang sa mapunta ka sa kubo at doon mo nakita bukas ang pintuan pababa. Pumasok ka, walang pagdadalawang isip, at doon nakita mo ang iyong ama. Ibinunyag niya ang katotohanan. May listahan siya ng mga taong sangkot sa pay to kill at ang lugar na iyon, isang taguan ng mga mamamatay tao. Pero bago pa kayo makaalis, dumating sila, ang kapitan, kasama si Ashley. Doon mo nalaman ang pinakamasakit na katotohanan. Hindi lang sila bahagi ng problema, sila mismo ang ugat nito. Itinali kayo, balak kayong patahimikin, pero sa gitna ng dilim, may dumating. Si Mang Berto, mag-isa niyang hinarap ang lahat at iniligtas kayo. Pero hindi pa tapos ang laban, may isa pang dumating. Isang gunman, at doon tinamaan si Mang Berto. Kahit sugatan, pinili niyang magpaiwan para makatakas kayo. Nakauwi kayo at doon nagsimula ang huling laban. Binigay sa iyo ng iyong ama ang baril at nang bumalik ang mga papatay sa inyo, hindi ka na tumakbo, lumaban ka. Makalipas ang 1 buwan, nabalitaan na nahuli na ang lahat ng sangkot dahil sa listahan at sa sakripisyo ng mga tumulong sa inyo. Ang larong hapunan ay hindi lang kwento, isa itong salamin ng kahirapan, ng takot, ng katotohanan. Dahil sa mundong ito, minsan ang ordinaryong tao ang nagiging biktima, pero minsan din sila ang nagiging dahilan ng pagbabago. Kung may mali kang nakikita, huwag kang manahimik dahil ang katahimikan minsan mas delikado pa kaysa sa ingay.